Kung ako sa iyo, Pam, bumili ka kahit kapirasong lupa. Yun ang unahin mo. Tama ang inay, Pam. Sa kinikita mo diyan kayang-kaya mo namang bumili ng lote dini sa atin. Tapos, kapag ikay nakaipon na, saka mo patayuan ng bahay. Hindi naman kailangang sobrang laki. Mag-isa ka laang naman. Kahit hindi sobrang ganda. Yung simple laang. Ang mahalaga ay may maayos kang tirahan pag uwi mo. Alam mo naman aring bahay natin. Luma na kaya sira-sira na. Grabe nga itong bahay natin. Kapag umuulan din dito sa loob. Ay hayaan nyo. Dadagdagan ko ng konti ang padala ko sa susunod na buwan. Ipagawa niyo na yung mga tulo, ate. Baka mamaya madulas ang inay. Salamat naman kung ganon. Nahihiya na kami magsabi sa'yo, Pam. Titingnan ko din kung kakayanin kong bumili kahit kapirasong lote. Iba pa din kasi talaga yung may sariling bahay. Saka magandang investment din pagdating ng panahon. Tama, anak. Abay, hindi ka habang buhay malakas. Maganda yung maayos na mauuwian kapag nagpirme ka na dito. Saka para naman may naipundar ka kahit paano. Makita mo man laang yung pinaghirapan mo. Tama ka naman, kuya. Kapag may oras ka, magtingin-tingin ka na rin sa mga binibenta dyan. Yung malapit sa atin para madali akong makakapangapit bahay. Hello, kuya? O, Pam. May nakita ako dining binibentang lupa. Sakto lang para sa maliit na bahay. Ganun ba, kuya? Pwede kaya tayo mag-video call ng isang beses? Gusto ko sanang makita yung area Ay, pwede naman. Malapit lang naman din sa atin. Ilang hakbang nga laang. Tawagan kita ulit bukas pagkatapos ng trabaho para makita mo. Magkano daw siya binibenta, kuya? Kalahating milyon daw, Pam. Para sa akin ayos naman ang presyo. Tingin ko din, kuya. May naipon naman akong konti. Tanungin ko yung amo ko kung pwede. Nabili mo na pala yung lupa. Abay, mabuti naman. Oo, Nay. Matagal-tagal ko ding bubunuin yung utang ko sa amo ko. Pero ayos lang. Pinangalan ko sa inyo. Pam, pabakuran mo na masecure yung lote. Kahit bakod laang muna. Mga magkano kaya abutin nun? Abay, mura lang naman siguro. Baka lang naman, hollow blocks tsaka simento. Pipilitin ko na sa susunod na buwan, makapagpadala na ako ng pampabakod, kuya. Tama, anak. Baka mamaya may tumira dun bigla. Oh, hello, Pam. Oh, andito ako sa lote mo. Tingnan mo. Mabilis din pala, kuya. Konti na lang, tapos na yung bakod Basta kumpleto ang materyales at may nakatutok. Mabilis lang naman talaga. Yang gate niyan, ako natitira. Temporary lang naman Hahanap na lang ako ng pera-perasong kahoy tapos yun ang gagamitin ko. Uy, salamat, kuya, ha. Kapag nakaipon ako ulit, papatayuan ko na ng bahay yan. O anak, kumusta ka naman diyan? Okay naman, Hunay. Malapit ko na nga mabayaran yung inutang ko sa amo ko Kumuha na din ako ng sideline na trabaho tuwing off ko para mas mabilis makaipon. Nako, baka naman magkasakit ka, Pam. Huwag namang magtrabaho ng 7 araw. Magpahinga ka din kahit 1 araw laang. Abay, oo nga. Abay, baliwala lahat ng inipon mo kung ikaw naman magkakasakit. Kaya ko pa naman. Hindi naman mabigat ang trabaho dito. Automatic ang lahat. Pinipindot lang. Kuya Biboy, hanap ka naman ng pwedeng mag-design ng bahay? Yung simple lang. Pa-estimate mo na din kung magkano aabutin. Hindi ka pa naman yata magpapagawa. Saka na lang siguro kapag may pera ka na. Wala namang masama kung magtatanong-tanong na. Ay para naman alam ni Pam kung magkano ang kanyang pag-iipunan. Bungalow lang, di ka? 1 floor lang? Oo, kuya. 2 kwarto, 1 CR, tapos kusina, then maliit na sala. Tapos maliit na
garden sa harap? Sige. Magtatanong-tanong ako rin eh. Salamat, kuya. Kuya? Pam, may nakausap ako din sa atin. Porma nung gumagawa nung bagong apartment sa bayan. Talaga, kuya? Naku, mabuti naman. Pinag-usapan namin kung ano yung gusto mo. Nag-drawing siya nung mga simpleng layout. Ipapadala ko sa messenger para makita mo. Nakuha ko na, kuya. Naintindihan naman niya yung layout na gusto ko. Ganito nga. May mga konting-konti lang akong ipapabago. Review ko lang pagkatapos ng trabaho ko, kuya. Tapos tatawagan kita. Hello, kuya. Pam. May drawing na ulit yung foreman. Nilagay na niya yung mga pinapabago mo tsaka yung dinadagdag mo. Sesend ko na ha. Ayan. Mas madami na yung bintana para mahangin. Yung iyong mini garden, sa gilid na ng bahay nilagay. Yung kabilang gilid, yun na yung sa iyong laundry. Bumagay naman yung tindahan sa harap, kuya. Kapag nag-for good na ako dyan sa atin, lalagyan ko yan ng laman. Para naman may pagkukunan pa din ako ng pang-araw-araw na gustusin. Okay, magandang plano nga iyan, Pam. Kuya, mga magkano naman daw aabutin? Humigit kumulang na 1 milyon daw. Pero sa kanya naman daw pati yung materyales. Naku, kuya. Hindi ko yata kakayanin. Napakalaking halaga pala. Hindi mo naman ibibigay lahat yun agad. 20% muna, tapos progress billing kung tawagin. Magbabayad ka ayon dun sa natatapos na gawa. Pagkatapos ng 20 at marami nang nagawa, 10 ulit. Ganun lang hanggang matapos. Paano kung bigla akong nawalan ng pera? Naisip ko din yan. Kaya ang sabi ko sa kanya by pace. Porma muna ng bahay. Kapag kinapos, tigil sandali. At least may natatapos. Madali namang ituloy kapag may pera ka na ulit. Kung gano'n naman pala, pwede na siguro nating pasimulan, kuya. Excited na ako. Pam! Nakikita mo? Oo, kuya. Ang dami nang nagawa. Buti nga at hindi masyadong nag-uulan kaya mabilis ang trabaho. Nakaporma na. Buo ng tignan sa labas, oh. Sabi ng foreman, baka sa 1 linggo, sa loob na sila. Gagawin na yung mga kwarto, pati yung CR at kusina. Salamat sa pagtutok, kuya, ha. Kung wala ka dyan, pihado, mahihirapan ako. Masaya akong may sarili ka ng uuwian pagdating ng araw, Pam. Masaya ako dahil may bahay ka na. Salamat, kuya. Hello, kuya. Pam, ikaw gay busy. Hindi naman, kuya. Tapos na ang trabaho ko. Abay, maigi naman at may itor din kita dito sa bahay mo. Patapos na, Oo nga, no, kuya. Finishing na lang. Ito yung kwarto. Nilagyan na rin ng built-in na cabinets. Maluwag naman, hindi ka? Oo, kuya. Ito naman ng CR. Mukhang malinis tingnan. Simple lang pero komportable naman. Nakabit na pala yung heater. Kailangan talaga kasi malamig sa atin kapag December. Abay, oo, sinabi mo pa. Lalo na kapag madaling araw. Ito yung kusina mo. Ang ganda ng lababo, no? Madaling linisin yan. Minaximize din ng foreman yung espasyo. Naglagay siya ng maraming cabinet para sa mga gamit mo sa kusina. Oo nga, no? Parang ang sarap magluto dyan, kuya. Siya. Tatawagan na lang ulit kita kapag tapos na. Konting-konti na lang, are. Finishing na lang at buo na ang iyong dream house.
Hello, Nay? Pam, anak, abay kaganda na ring bahay mo. Napagod si Kuya dyan, Nay. Aba, sulit naman. Maganda ang kinalabasan. Nandyan kayong lahat? Oo, nagdala kami din ng bigas at asin. Pamahiin daw kapag bagong lipat para swertehin. Nagluto rin ako ng pansit na pagsasaluhan namin din para humaba ang iyong buhay. Ay, wow! Ang sarap ng pansit, Nay. Pero di ko naman po birthday. Ganun na rin yun. Gumawa din ako ng bibingkang kanin, malagkit at madikit, para habang buhay tayo magkakadikit. Paborito ko din yan, Ate Susan. Namiss ko kayo bigla. Sana, nandyan din ako. Malapit ka naman ang sigurong umuwi. Tapos na ring bahay mo. Pwede ka nang mag-ipon ng pamasahe pa uwi. Oo nga anak, ay para makasama ka naman namin. Matagal-tagal ka na nga din hindi nakakauwi, Pam. Hello, Kuya B-Boy? Pam. Napatawag ka. Kuya, pwede bang pasilip ulit ng bahay? Ay, naku Pam. Medyo busy ako ngayon Kapag wala na akong masyadong ginagawa, papasyalan ko. Ganun ba, Kuya? Matagal-tagal ko na kasing hindi nakikita. Andun lang naman ang iyong bahay, hindi naman naaalis yun. Saka huwag kang mag-alala. Sinarado ko ng maayos, nakalak pa. Walang makakapasok doon. Salamat, Kuya, ha? Tawagan mo na lang ako kapag nagawi ka na. Ilang hakbang lang naman sa atin yun. Nay? O anak, ay mukhang masayang-masaya ka. Anong magandang balita? Hulaan niyo, Nay. Ay nakahanap ka naman ng boyfriend. Nay! Hindi naman ako nagkahanap ng boyfriend. Nanalo ka sa loto? Hindi din. Paano naman ako mananalo hindi naman ako tumataya? Binigyan ka ng aumento sa sahod ng amo mo? Naku, sa isang taon pa siguro. Kaya hindi yun. Ay ano nga? Pinayagan akong magbakasyon ng amo ko, Nay. Makakauwi na ako sa isang buwan. Ha? Bakit parang gulat na gulat kayo? Hindi ba kayo masaya? Ay sayang naman kung uuwi ka sa isang buwan. Wala namang okasyon. Paano kung sa Pasko ka na lang kaya umuwi? Matagal pa ang Pasko, Kuya. Sabik na akong makita kayo. Di sa birthday ni Inay. October 8 ang birthday ni Inay. Mas malapit-lapit na yawn. Ay naku, parang hindi niyo naman ako namimiss Parang ayaw niyo akong pauwiin. Hindi naman sa gayon. Mas masaya lang kapag umuwi ka na maraming okasyon. Surprise! Pam! Oh, Ate Susan! Nay! Kuya! Bakit para kayo nakakita ng multo? Hindi naman. Nagulat laang. Napagod nga ako sa mahabang biyahe. Idlip lang ako sandali, tapos puntahan na natin yung bahay ko. Napahaba ata ang tulog ko. Tayo na, Nay. Puntahan na natin yung bahay ko. Pam. May sasabihin sana kami sa iyo. Ay wag kang mabibigla ha. Anak, ay naibenta namin ang iyong bahay. Ho? Binenta niyo yung bahay ko? Kanino? Nay, bakit? Saan niyo dinala yung pera? Nangailangan kasi ang iyong kuya. Pandagdag puhunan sa babuyan. Ari namang si Susan nangangailangan ng pera pampagamot. Lumalaki kasi yung goiter. Ang nanay naman, nagbukas ng maliit na tindahan. Hinati namin sa aming tatlo ang pinagbentahan, anak. Pam, huwag ka nang mag-alala. Kapag kumita ang aking pigere, babayaran din kita. Pam, pasensya na ha. Patawarin mo kami, anak.
ay nagipit lang talaga kami at ang pagbebenta ng iyong bahay at lupa ang tanging naisip naming solusyon. Dear love, parang nagunaw yung mundo ko. Nang malaman ko ang kinahinatnan ng pinagpaguran ko sa ibang bansa. Dugot pawis. Dugot pawis ang itinaya ko para makamit ang dream house ko. Na sa isang iglap ay naglaho. Hindi ko napigilang tumangis sa sakit na nararamdaman ko. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Ang pamilya ko, na akala ko'y kaagapay ko para maisakatuparan ang aking panaginip, ay siya palang wawasak sa aking pangarap. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!